Kapay maliit. Dali kami dog. Sige na. Pag-uwi niya ito yung gluta ko. Sarada ka yun? Huh? Yun yung nagkita gluta ko. Open na ano. Pinasyalan natin dati maraming ukay-ukay. Oh, so iba yun ah. Iba yun eh. Saan yun? Yun ko, di ko alam. Itong mga ito, eh, ano naman to, yung parang pabrik. Ayun. Ganda yun. Galing ha. Huh? Ano? Dahil orchid yan. Ano? Strawberry daw po ma'am. Hindi po. Strawberry po beka mo. May extra large naman. Sara na pala sila. Magsara. Umbrella, oh ganda. Magsara na sila. Magsara na.
Regalo nyo ba yun? Yan yung pinunta natin na ano, no? Bagtayan, ah. Di ba yan yun? O yata, doon sa doon. Ha? Hindi ako nadali sa pagkain. Iper! Ano tayo doon? Diyan, diyan, diyan. So, nandito na tayo. Walang tulugan guys. Okay? It's already midnight. Midnight na may ganito. Ang daming tao. Grabe. Kita, DRB. Ano gusto mo dito? Ano yun? Ha? Gusto? Ate, Try natin. Ikaw. fried po. Crab yata ito. Lobster bowl. And then, the seafood bowl. Tempura. And then, crab bowl. Yun yung parang ano ba yan? Ma'am. Isa. Pag-try lang po. Hindi namin alam itong pagkain na ito. Yan. Ano pong bestseller ninyo? Ano po yan? Masarap ito. Oh, sige po. At saka, ano po yan? Yung may parang ano, flat. Rice cake po yan, ma'am. Ah, rice cake. O, so, para Paris niyan na may rice. Mainit po. Ma'am, enough tea. Masarap ito. Alin po? Yung may mushroom. O, sige po. Yan po. Yun, parang may pasta. Oh. Isang enough tea. Saan natin ba? Hindi na ako makapagod dito. Hawak ko lahat. Tingnan nyo naman ako. Oh, ang sarap dito. And then, oh, Try nyo. magtayo tayo. Magbayad na tayo. Muna. 250 po. Oh, bayad na. Teka, ilapag ko. Saan ko ilapag? Ano po yan? Nainitan ka? Enoki po. Ah, okay. Sige. Teka lang. Hindi ako makabayad. Malapag lang po. Saka kay ma'am. Ito yung mga
Korean street foods. Sarap manghang pala yun. Oo, para tayo nasa Korea na yun today. We are not in Baguio. Ito po ma'am. Tara. Tikman natin itong Tikman. sushi. Sige, sige. Okay. Tikman natin itong kanilang ano. Yes, sir. Pila. Tapusin natin to. Tayo din. Masarap? Tama, no. Halika, halika, halika. Ah. Ganun ka, boss. Sarap. Sarap pala, no? Sarap pa. Oh, ang ganda ng aso niya. Ito. Ang aso niya. Sarap, isaw-saw ka lang. No? Sarap. Sarap lahat, ano? Yung tayo po. Magkala mo po, eh. Doon. Doon, oh, doon. Ano, oh. Ito, subukan kita. Danasin natin ang Subukan kita. masarap. Manghang ito, manghang. Manghang. Uy, ano, matulungan ka. Abutin mo na lang. Yan. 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 Sabihin mo kung masarap. Ang sarap. Ano tayo mainom? Dito pa sa madilim. Ano tayo? Ito, hindi mo tinikman, no? Yan. Oo. Yan, tikman ko yan. Yan yung Ano ito? crab claw, yung kanyang ipit. Ayan. Ito naman yung lobster. Ano? Sarap pa. Oh. Ikaw naman. Mama mo nga. Ano ito? Ano na may ano ito? Ano ba ito? Ito yung rice, oh. Sarap lahat ah. No? Sarap lahat ah. Ito. Yung damit mo. Sarap, no? Parang bilo-bilo. Sarap lagi. Parang bilo-bilo. Ito. Sarap. Nahulog. Di, natapon dito? Ang sarap lahat. Ay, God. Nakabusog ah. Yung rice Teka. cake nila. Rice cake ba yan? Tikman ko na dito. Okay, no? Ganyan pala lasa. Sige. Kainin mo na. Ano? Bakit ayaw mo? Gusto ko itong parang gnocchi. Yan. Ito. Yan. Manghang? Manghang, no? Halika. Ito. Ang dami naman. Manghang. Ano, sa akin na lang to? Oh, sa'yo. Kinain ko yung isa eh. Tig-isa tayo. Aba, ang galing natin kumain kasi nagutom tayo. Oh my God. Kaya lang yung manghang nagigilty ako kasi
Baka mamaya mabulid-bilaukan ako, wala pa namang mainom. No, water. Ano? Yan ang tubig doon. Isubo ko nga ito. Mm. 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 Tap. Marami din pagkain dito. Huh? Yes, ma'am, sir. Chicken skin po with happiness. Yo, tumabit ko siya kasi hindi pa yes. Yes, sir. Chicken skin Chicken skin. with anti-cholesterol. Oh, yaw. Grabe, no? Chicken skin with anti-cholesterol. No? Magkano naman ang isa niya? Ganyan. Sir, 50 on 100. Ah, meron chicken skin daw. Oh. Try natin chicken skin. Ito, 50 pesos yata, saka yun 100 pesos. Ito mo ng 50. Ayan, yan, isa, ito, sikman natin. Kabili po nito. 50, 100. Lalagyan ng suka, ma'am. 50 lang. Opo. Hindi muna. Tikman mo muna, tapos bago natin tingnan. Yan, ganda. Oh, Thank you, ma'am, sir. yan, tikman mo muna. Kung... Enjoy your chicken skin with anti-cholesterol. Yeah, ang galing. Anti-cholesterol. Tikman natin. This is a very Tikman good natin. cholesterol. No, dadami na, tutumukin na rito. Ang sarap. Lalagyan ng suka, sir. Wala lang, sir. Suka lang. Spicy and ma'am. Hindi nga pong suka. May spicy and hindi, ma'am. Puro suka. Huwag manghang, ma'am. Enough na siya, ma'am. Oh, wala. Thank you, ma'am. Thank you. Ang sarap naman ito. Yes, ma'am, sir. Chicken skin po with happiness. Unang kagat, saya agad. Para sa mga nag-iisa at nasaktan, halika na, best friend. 30,000. Oh my God, ang mahal ng tubig sa Baguio. Yes, ma'am. Nasa Baguio po kasi, ma'am. 30K. Kaya mahal. Oh my God. 30 kay? Ma'am, mahal. 30K. Joke. Ah, Seryoso kasi. masarap pa. Sarap, no? Mm. Kaya magkano dito ya? 50-100, ma'am. Lalagyan mo ng suka, ma'am. Spicy, ma'am. Hindi. Ay, suka nga. Parang chicharon din pala, no? Lalagyan ng suka, sir. Oy, ano? Suka ba yan? Suka na may lemon. Mm. Spicy, sir. Spicy, sir. Isang 100 po. Lalagyan mo ng suka, sir. Ibang baso. Mm. Spicy. No. Mm. Ang daming bisita. Ha? Ang dami nilang bisita para sa panagbenga. Mungkot, kaya nga inaano nila. Ay, nandun. Sige, hotel lang naman. Magaling silang magpain na lang. Chicken biryani. Minsan naman lang sa pick up. Pero ito pa naman. Suka. Kwek-kwek po.
Ano, nakusog na ako. Ang dami kong nasa... Oy. Ako? Ay, hindi. Sa amin. Sa akin. Saan ba ka may sa ito? 50. Eh? Ang daming Ano laman. ito? Ano ito? Kwek-kwek. Itlog ng pugo. Very healthy yan. Very sarap. Yan. Mm. Ano po, wala po siyang sauce. Ganyan lang. Meron po nga. Ay, matamis may supa. Mayroon ka ng suka dyan, oh. May Mountain Dew po. Meron po, Milan. Ito may suka. O, di, kunin ka lang. Kunin. Ito lang. Na? Suka. Come on, sarap lang. It is a quail egg. Ang sarap. And then breaded, fried, deep fried. Talot. Tubig. Hmm? Santa? Oh, nakalukso. Oo. Ket. Okay na? Oh, ano ba yan? Marami ito. Oh. May dinner na? Ha? Para sa hindi. Mami Pip. Uy, na diba today, ha? Sabi ko nice yun. Nice. Huwag kang tumaan dito kasi pag entrance to eh. Maangang talaga, tol. Sige, mama, pili ka naman. 20 lang yan, mama. Thank you. May magkano? 90, 70, 80. Tapos 20 lahat ng sa akin na dito. Ayun. Grilled talot. Grilled talot. Ano? Grilled kebab. Ayun. Ito ma, ito yung barbecue. Lahat ng kaso na. May tenyo tayo.